Madi ka madanagan. Itimpak kanya maji resibo ta mamam ti paypaysaw. Sige, ditakan. Maturog ka tatan, di ka ko mamakalingay. Sag. Ukis ti sabanan. Drace, pakibagam kanya na, mamimiss ko. Mercedes, ano palang tipo mo sa lalaki? Mabait, marunong gumispeto sa babae, at saka yung malaki yung ano niya. Malaki yung... Hindi sana, ako'y nabuntis ni Baak, hindi si Emma. Emma, anong ginagawa mo dito? Bakit parang malungkot ka? Wala ka na doon. Alam mo, Emma, kahit ako, malungkot din ako. Pakialam ko. Tsaka wala akong pakialam, kahit malungkot ka. Ano bang iniisip mo? Siguro, si Baking iniisip mo. Bakit ba ang kulit mo? Kung may pupuntahan ka, puntahan mo na. Iwanan mo na ako dito. Ayaw mo bang damahin kita? Hayaan mo na si Baak. Ay, oo, no? Iwanan ko siya. Aray! Bakit mo naman sinampal? Ayaw na nga sa akin ng Mercedes ko. Ganyan ka pa. Sasampalin ulit kita sa kabila pag hindi ka tumigil. Pwede ba? Umalis ka na! Di alis. Sana, tuloy na kayo maghiwalay ni Baak. Ni, pwede mong bagnan. Salang hindi na kayo kumanya. Lubungan natin mga ganibago na. May dalakot pa. Kasi sa ba nga tao, di nila pagtuturugan lang. Hoy! Lawang, ringkam! Inang, punay nga imas nga turugan. Ho! Ho! Ringkam, lawang! Awa natin, nabapit ka manam. Ukis ta sabanan tuwin, nag-iimas si turog ko. Isturbo ka nga talaga. Ana, ang bala mo nga apanan ni Emma di balay. Sa karatan, gininom, maturog. Sa nalod masurbaran na ito problema yaw. Panay-pay nga rin titawag ko kanya na, kay madimang nga rin nga sumumpat. Ay na. Ang payami nga tawagan pa ilang, kung nagkasasidog mo di balay ikaw. Mabuti nga nga rin Andres. Baka painak pa ni bakit mo, kaya nakaungita dahi. Ay na. Kung natural ang apain na ka, kakabsa na ajay. Baka makapanunot tumala na siya ata dyan, Andres. Baka gawid tumala dyan balay. Kanay, kastam natan. Kasano ngayon ang bana nagawid di balay yan. Kido, di na kaya tagawid dyan balay. Di balay mulat na, jagyanay. Maasi ka magkanya ka baak, nakatupak pa ka na di balay yan. Di no kaya mo, ikang kapela ti kwarta. Ngim din bagbakan niya nga gapukan niya ka. Tadati paggatang si Day ni Emma, kin papachikap na. Kasi ti kaya mau. Di kasano ngayon nung mamon ni bakit ka. Hindi sa man ti madalain, sa man tuntanan. Di pala kami si katigaramid. Kihan na nga rin kahit katungtong di tao. Bahala ka. Nagrigat ka katungtong. Ay, mga tikwatan. Tuging didi ka, kaya munto mo lang. Nga ito na eh. Ang ribo. Para kinema lang ata, baka irama mo pati gatas dyan nakmutan. Weekly nga mang kita isang ribo. Sana all. Apunay mo nga sa ngaribong baak. Pampacheck up sa ngaribaw. Pakakita mo ito sa ngaribo mo. Kasano nga niya, di pa iba matulog balay. Siyempre, kailangan tabayad na mo lang nga dyan. Nagkadumag nga singir mo. Sige, dagdag tulatan. Naibas ka mo niya kwarta akong kikainom ko. Ata ti paglayngam, ununang pa itinom, kaysa pamilyam. Nagkadula unay ti sa umanin na ya. Kakit di jayain.
Turbo ka, pinagturog ko. Mariusi pa ya. Sige, sakto natin magdagdag to yan. Amami nga magastos ko di pagpa-check up ni Bagat Mau. Payatam to mo lang ha. Abunwak pa ilang. Woy, basta ilista mamamain, kahit ko daresibo na. Madi ka madanagan. Itimpak kanya madi resibo ta mamam ti paypaysaw. Sige, ditakan. Maturog ka tataan, di ka ako mamakalingay. Sag. Ukis ti sabanan. Dres, pakibagam ka niya na, mamimiss ko. Tarupam di peg. Tis ka ti mga ibagaan, sag. Ukis ti sabanan. Taulom di peg. Mercedes, ano palang tipo mo sa lalaki? Siyempre yung kahit hindi gaanong gwapo, yung mabait, marunong gumispeto sa babae, at saka yung malaki yung ano niya. Malaki yung ano niya. Anong malaki yung ano niya? Siyempre yung malaki yung pasensya niya. Eh ikaw, anong tipo mo sa lalaki? Siyempre yung may balbas, yung di ganong matangkad, tsaka yung medyo maitim. Katulad ni Baak? Oo, yun. Nadali mo. Tumpak na tumpak. Buntis na nga si Emma. Nakikipag-agawan ka pa. Eh, naghiwalay na nga sila eh. At saka, may tiwala ako na hindi na sila magbabalikan. Kahit na, anak pa rin ni Baak yung dinadala ni Emma. Eh, di panagutan niya yung bata. Tapos, sa akin sasama si Baak. What? Payag ka sa ganong sitwasyon? Oo naman. Kung mahal mo, ipaglaban mo. Hindi gaya mo. Ipaglalaban mo nga siya, eh, makakasira ka naman ng pamilya. Yeah! Eh, didaanin na lang namin sa legal ni Baak para walang masirang pamilya. Huh? Ang dami mo talagang alam. Eh, ang tanong, kung papatol sa'yo yon. Papatol sa akin yun. Matagal niya na ako pinagpapantasyahan. Hindi ko lang siya pinapansin. Weh! Alam mo, Mitreng, gutom lang yan. Wala ka bang balak umuwi? Medyo gutom na rin ako. Ikaw, di ka pa uuwi? Kahit umuwi ako, eh wala na rin matitira doon. Andun si Palanit. Sige, diyan ka na. Nagugutom na rin kasi ako. Sige, dito muna ako. Hintayin mo lang si Dimsi eh. Uy! Ano nga ta, makipanganak niya ba? Sana, mas una ko nakilala si Baak kaysa kay Dimsi. Hindi sana ako'y nabuntis ni Baak, hindi si Emma. Ay! Mercedes, magtigil ka.